Yan mga kamandaragat, yung first catch natin. Yan, laki mga kamandaragat. Thank you. Laki. Dalawa. Yeah. Ah? Yan, laki mga kamandaragat to. Pumasok po ulit siya, alpasan. Ay ko! Yan, good morning mga kamandaragat. Sama tayo sa pingpingsan na ano, gwapo. Kaya mga kamandaragat, Ginagawa mo! high tech. Ayun mga kamandaragat, time check, alas 3. Paalis pa lang kami dito sa tabi. Sasama po tayo sa panibago na namang panghanap buhay na ipapakita ko sa inyo. Dito po ay tinatawag ito sa amin na bubu. Bubu po siya, pero ang hinuhuli ng bubu na ito ay ano, yung alimasag. At tinatawag naman po dito sa amin ay krusan, barabara, kahit po anong klase ng ano ng alimasag ay nahuhuli niya kasi isa siyang ano, patibong o isang trap sa ilalim ng dagat. Ayan po. Ano sana, isusi mo na. Start ko na po. Okay Start mo na. Susi mo na. Good morning mga kamandaragat. Dito na kami sisikatan ng araw. Napakasarap sa pakiramdam ng sariwang hangin ang nalalanghap mo habang sinisikatan ka ng araw sa gitna ng karagatan na yan. Oh. Yan, good morning mga kamandaragat. Ito na ang ating palatandaan. Dito po tayo magsisimulang bumatak. Sana po ay marami kaming mahuli ngayon. Shout out po kay Dante de los Santos ng Caloocan City at kay Terry Baronda. Yun po ang itsura ng mga kamandaragat to. Ito pa yung inilalagay sa sa loob ng pinaka trap natin. Yan, ang pain po ay mga sap-sap. Oh, mati. Wala man yan. Ha? Ay. Wala yan, wala. Meron yan. Ano mo ilaw dyan? Lumirak pa dyan po. Good size. Yan, first catch mga kamandaragat. Paano? Ang ulam, tropa. Yan mga kamandaragat, yung first catch natin. Mga kagat. Okay, nakalaban. Yan mga kamandaragat, tatalian po natin yan. Kasi pag hindi tinalian ay wala. Oh, makatakbo yan. Yan po ang tamang pagtatali niyan mga kamandaragat. Ang tawag po dito sa amin ng ganitong kasag ay krusan. Kasi may krus po yan sa ano. Yan o, kung mapapansin nyo, sa ibabaw. Yan o. Yan, krus. Yan mga kamandaragat o, krus. Kaya po tinatawag din dito sa amin krusan.
Tapos ilalagay siya sa Punan. buhayan. Ang tawag itong buhayan. Parang pinaka-ipunan ng ano. Kailangan naka sa tubig siya para hindi siya mainitan. Malaki mga kamandaragat. Wow! Yan mga kamandaragat, simula nang lumabas ang ano. Kanin pa lang yan. Laki. Laki. Yan o. Yeah. Wow. Makatakas yan. Laki. Ay, 6 yan. Now. 5. Kasama naman 5 at 6. Kasama. Oh, naktak na. Oo. Yung ka sa ano, bintahan. Ah. Bintahan. Yan, laki mga kamandaragat to. Kung mapapansin nyo mga kamandaragat, yan yung ano yung cross, di ba? Nakita nyo? Parang bungo na may cross. Ayun oh, kaya tinatawag siyang crossan dito sa amin. Siguro mga ano ito mga kamandaragat, kalahating kilo pataas estimate ko. Yung laki na yan. Huwag kang paluko-luko sa sipit niya. Dito mo na sa sipit niya. Okay. Ha. Pisa man ang likod niyan. Hindi pag mataba. Nasatong pa yan. Pisa ano. Wow. Ang ganda niyan. Tinaktak na. Shout out sa mga pogi. Karungkong. Oh, shout out daw po sa mga pogi ng karungkong. Paano hindi pogi? Yan mga kamandaragat, may ano kaming maliit, nahuli kaming maliit. Kailangan natin tong ano. Lalaki pa yan. Kailangan natin alpasan yan. Gwapo pati ang mag-ano, pang ulam ako dito mamaya. Ayun mga kamandaragat. Alpasan natin at lalaki pa yan. Salamat sa iyo, Mr. Pilot. Dahil mabuti ang iyong puso. Yung mga maliliit na kasag kailangan alpasan kasi pwedeng sila pa yung ano, yung magparami nun. At yung may mga itlog, ganun din, kailangan nating alpasan. Kasi sa susunod, mas marami na yung ano, yung mahuhuli. Alpasan mo yung nanganganak. Dalawa!
Dalawa yan, bebe. Yes. Wow. Laki. Lalaki. Hindi pa good size yan. Ayun mga kamandaragat. O, ito, nagsisid na ako ha. Hindi pa good size yan. Ayun mga kamandaragat. Isang ano po, isang bubo trap ay dalawang krusan o dalawang alimasag po yung laman. Kaya po yung isa nating kasamahan ay napatalo na, sobrang tuwa. Ayan. Usapan kaya daw pag may cruisan, tatalon. Oh, nakatalon na siya. May dalawa pang hindi nakakatalon, kaya mamaya pag meron, Tatalon na kami. tatalon na ulit. Yup. Ayan mga kamandaragat oh. Ganda dito, nagpangang tuwa ng bahura. Yan mga kamandaragat, comment nyo po kung ano pong tawag sa inyo ng ganitong klase ng ng crab. Pikan tong malaglag. Sayang. Hindi. Tik malaglag. Doktis ay. Sa dagat. Oo. Dapat talaga saan ka nagtatali sa sa baba. Huwag ko. Tapang pala niyan Oh. Kaya naman. Saglit. Size ako, tatalon ako. Saglit lang, saglit. Oo, yan. Tatalon ako. Ay, putan, may tama. Oh, tatalon ako, good size, ano? Ano? May tama, may tama. Good size, ano? Saglit lang, saglit. Oh, good size yan, oh. Puno sa gram. Nagkakagulo mo, hindi maintindihan kung saan titingin. Parang naputol, oh, ano? Putol. Oo, may tama oh. Ay, sadyang may tama. Oh. Good size, tatalon ako, good size. Parang napapatalon din ako. Talian mo na muna, mamaya na yan. Mamaya na. Ay, baka may butas. Tigil mo. Tigil mo. Ang laki mga kamandaragat. Thank you. Ano sabi nyo? Sana marami pa. Shout out daw sa mga magbububo dyan sa sa Umon. Sundan nyo lang po itong tatlong pogi. Nandito ang malalaki. Sumunod lang pala. Balik ka niya saan? Ito. Wow. Okay. Sa baba, baka malaglag. Sa baba ka na.
Nakataranta po, sunod-sunod ang huli. Nakakatuwa pag ganito. Ang dagat, nakakatuwa. Pag ganito ang huli, sunod-sunod. Nakaka-excite. Sabi ko naman sa inyo eh. Malaglag. Sabi ko naman. Wow! Meja, meja, super up. Matang ko lang ata yan. Ano? Yun mga kamandargat. Ang nabukog mo nga naman. Yes. Oh. Warm up. Pag lang pag babae, walang payat. Diyan mo nang talian sa ano? Meron dyan, hindi ako marunong dyan. Habang nainit na gwapo ah. Nakikita na ang noo. Kumikintab na. Ito mga kamandaragat. Ito ang ating vlogger. Siya naman po ang babatak. Mga ilan pala guys yan? Maganit pang pala ito. Yan mga kamandargat. Kapag nagtutulungan, mas maluwan yung gawa. Kung mapapansin nyo, dalawa yung humihila. Kasi kung susuluhin nyo, maganit talaga ito. Kala ko nakatawa lang pero magalit to. Kala mo nakatawa pero sura na. Yan po sa mga interesado dyan na na mga kamandaragat natin na gusto magpundar ng ganito. Mag-comment lang po kayo sa mga katanungan nyo at sasagutin natin yan. Doon po sa mga lugar na walang ganitong pamamalakaya, subukan nyo po kasi sigurado malalaki yung dyan, mga ganitong klase ng alimasag. Mga kamandaragat, yung ganito pong klase ng alimasag na hinuhuli namin na yan, mamahalin po yung yung ganitong kasag. Kaya kahit piraso lang po yung huli, ay medyo malaki din yung halaga ng na pagbibintahan. Ba, labas na dyan. Hingal na eh. Hala, ay malas si Utoy magbatak. Isa pa. Isang pa. Yung mga 5 agad, tinsan. Meron yan. Shoutout po dun sa mga natin dyan, loyal na manonood. At dun po sa mga nakakapanood ng video natin, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe kung nagustuhan niyo po yung yung video, mga video namin. Ang galit malaki yata naman ito. Oh? Ano yan? May laman. Oh, may laman. Malaki. Wah. Go, laki nga. Oh. Dali ito.
Paano ito? Konpit nga lang. Kumpit ba? Hingal na po. Hingal na eh. Hingal na po mga mandragat. Hindi naman ah. Oh. Mayroon. Oh. Pukain ko sana. Isa natin. Ikaw magalpas. Ikaw magalpas. Ako nasipit nito. Tinan mo. Ay puta rin ka. Para naman kalalaki ng hinawa mo dun. Tak minsan. Yan. Makakang kayo sipit na para sigurado. Masipit lang ako. Hindi siya masipit. Dito. Yan, nasyan. Sige. Ayan mga kamandaragat. Dahil maliit pa yung ano, Tsaka isang sipit niya. yung kasag, yung alimasag, alpasan natin para po makalaki pa siya. Sa susunod na mahuli namin siyang malaki na, hindi namin siya alpasan. Yan po, talagang buhay na. Ang kulit na. Ano, isa pa? Ito naman, hal-hal na eh. Kain na, ano naman. Po mga kamandaragat, ako naman po mag-aalpas nito. Ayan po. Bakit maalpasan? Kasi maliit pa siya, sayang. Lalaki pa yun. Alam naman natin yun eh. Ayan po. Sige, go. Magiging krusan pa po yan. Siguro po kung may 100 taon na. Okay. Guhitan. Pumasok po ulit siya, alpasan po. Ay ko! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Daw. Hindi man pala po, pero masakit. Masakit po ayun, nakagat. Masakit! Ang tabang! Pero alpasan ko pa rin po at Para lumaki pa. para lumaki pa. Anong masasabi niyo sa ating malalaking huli? Medyo maganda-ganda ngayon ang ano. Ang huli namin kasi nung nakaraang araw, tatato lang ang huli namin. Oh, ngayon ilan Medyo ba? mahina. Ilan ba yung huli natin? maganda-ganda tapos medyo malalaki pati. O di may premyo yan pag uwi. Ha? Premyo. Good size ng corridors. Ay kay Mrs. may premyo ba yan pag ganyan kalalaki ang huli? Ang palakas ng batak. Paano yung walang Mrs. Tulad namin. Walang pa-premyo. Meron bang laman? Yan mga kamandaragat, tapos na po yung ano, pagpataas namin ng ano, ng bubo. Kami ay mag-aarya na naman. Pagka batak po, ibababa ulit yan. Tapos bukas babalikan ulit. Ganun lang po, ganun lang ang buhay ng ano, buhay ng mga seaman daragat. Ayan mga kamandaragat, tapos na kami magtaas ng aming ano, bubo o yung crab strap. Itataas na po namin yung ano, tataas na po namin yung aming nahuli. Ayan po. Ayan mga kamandaragat, pagkatapos ng pagtaas ibababa na ulit.